Malos tayo ng pinggan. O, si Manya ni gagawan ko. Aldoldo, guys. Si pamegayos, guys. Diyos ko, wala sukulay-sukulay, guys. O, manos na kaping pinggan. Ay, mahal na yalaw. Ini po, oh. Mama! Malikutain ni. Mama! Bakal! May nakita ng kapel. Babay ka naman. Oh, diba? Oh, guys. Malisi ako, guys. Ate na naman ni. Ayan, oh. Malisi ako, guys. Matutulog na, tapos ng maligo. Ang gulo-gulo, diba? Ganyan, kalikutan yung anak mo. Bagyan na ka mo, nung kuha naman. Diba, diba, diba? Diba, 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 diba? Diba, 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 diba? Oh, wow, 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 wow! That's it for today's video. Bye guys. Don't forget to subscribe and share. Thank you.